Hello, welcome to my YouTube channel! Napaka-special po ngayong araw nito dahil May 9, 2022, national and local elections na. At nandito po tayo ngayon sa Embarcadero Elementary School. At titingnan natin ang mga kaganapan dito sa loob po ng school na ito kung saan nagaganap po ang ating bonggang-bonggang eleksyon. Ayan, as you can see, marami pa rin po mga dumarating po dito. Ayan, may mga senior, may mga bagets, may mga lalaki, babae, at syempre hindi mawala ang mga bakla at saka mga tomboyels. Ayan. So, kunan mo yung mga ibaba mo konti. Ayan, ayan, kunan lang natin yung mga, ayan, hello po. Ayan. So, titingnan natin kung meron tayong pwedeng kausapin mamaya, no? Kung ano nga ba ang kanilang pwedeng saloobin. Ayan, masasabi kung sila ba ay talagang ready para sa araw na ito. 'Di ba? Kung desidido na ba talaga sila kung sino iboboto nilang presidente, vice, ayan, governor, board members, councilors, etc., etc. Ayan, lakad lang tayo. Ayan. Cameraman, sundan mo ako. Ay, ito, pwede ko bang kausapin? Katungtunta kayo magano. Ayan. Kuna mo sino? Si ate? Ayan, hello mother. Ano nga pangalan? Srilita Carla. Ayan, okay. Anong oras po kayo nandito? Alas 8. Alas 8. Ayan. So, nakaboto na ba? Tapos na po. Patingin nga po ang katibayan. Ayan, oh. Pakita niyo po sa camera. Gumawa lang kayo. Ayan. Ay! Si mother nagdo-dirty finger. Charot. Kayo ba, ayan, tawag din yung confident ba kayo sa binoto nyo? Oo. Confident. Ayan. Akapigara kayo makalabyan eh. Ang gapo mo. Charot. Apuyat kayo. Apuyat kayo sa rami kapitbahay yo. Oo. Hindi, di ba? Oo. Ako rin napuyat din ako. Tahol ng tahol yung aso. Ay, naku, ayun. Pinakatay ko na. Charot. Ayan. Okay, dito naman tayo. Ayan. Oh. Yung cameraman ko, ha, pasensya na po kung ang resulta po nito magalaw kasi po. Hi, kuya. Okay, dito naman tayo. Naani, magano. Ayan. Ay, mga, tsaka kayong nasa dulo. Yan dito. Oh. Ayan. Ay, si Bea. Oh my God. Oh my God. Di ba nasa Laguna ka? Umuwi nga. Hello, ito po si Bea, ang nawawala po nating eredera. Siya po ang... Kamusta po? Ba't po kayo... Actually, nasa Laguna po talaga siya. Umuwi lang po siya para sa eleksyon. Yun nga lang, malungkot po siya kasi late na po siya umuwi. Wala na siyang pakurong. Kamusta naman? Hey, may manabilitan ako sa inyo kagabi. Anong pinagagawa nyo? Wala. Ha? Nagtanod na naman kayo, ha? Ayan. Ay, interview kita. Ayan, ikaw ba, meron ka namang kodigo dyan ng iboboto mo? Meron na. Bakit pa ang sungit-sungit nyo? Ano, may regla po ba kayo? Charot lang. Sige, good luck po, ha? Sige. Ayan, iboto mo si Charot. Ayan. Ay, ipopost ko. Ay, sino pa? Ay, si Lola, oh. Come, follow me. Actually dito sa school na dito talaga ako nag-aral ng elementary ako. Ang daming pagbabago. Dumami ang puno, dumami mga buildings. Kaya naman komportable dito kasi pwede ka maraming silungan. Anyway, gusto ko nga palang pasalamatan ng ating cameraman for today's video. Walang iba kundi si SK Kagawad. Ang tingnan mo? Samson. Hindi, RJ Dalot. Ayan. Okay, maghahanap tayo ng gwapong interview rin. Okay, wala. Kaso parang wala eh. Meron? Wala si RJ na. Ayun, may nakopo. Ayan. Ay, asan yung gwapo? May gwapo ba? Ayun, gwapo. Ay, kitikit. Maghahanap tayo ng interview yung gwapo. Ay. Ay, gwapo. Alam mo, pagkabasa mapipiling ka. Si kuya, nananalo. Halika na. Ay, si ate. Ate. Huwag ka na magtampo sa akin. Hindi ako talaga yung coordinator.
Ay, ito. Ay, naka-blue. Asa yung naka-blue? Ay, hello po. Asa yung naka-blue? Ito. Ay, ito. Naka-gray. Ay, ito. Kilala mo to? Hi. Hello po. Ay, basta lalaki talaga. Ay, anong pangalan? Fredo. Fredo. Ayan, kapangalan mo yung bayaw ko. Ayan. Ilan taon ka na? 24. 24, ayan. Kuya Marlon. Ay, okay. Ano oras ka pa nandito? 8. 8, ayan. Meron ka na bang napusuan? Oo. Yung cameraman ko, gusto mo ba? Kilala mo siya? Oo. Ayan. Paano kayo nagkakilala? Ah, Tarap lang. Bisa. Charot. Okay. Napuyat ka ba kagabi? hindi. Hindi ka sumama sa mga Hindi. waiting for pakurong? Harap lang. Okay, so good luck sa iyo at iboto mo kung sino ang ina sa puso mo. Kung ano nasa puso mo, sundin mo. Huwag kang maiyak kung yan ang totoo. Huwag mo isipin na masasaktan ka lang. Kung tunay ang pag-ibig na nararamdaman, sinisiguro ko sa iyo ito'y magtatagal. At kung duda ka pa rin sa sinasabi ko, kung ano ang nasa puso mo, sundin mo. Tama? Tama. Okay. Single? Hindi. Ay, ate, meron ng jolly ka na. I-rest natin yung interview sa kanya. Ito na, dito yung waiting area. Ayan. Tapos dito rin, meron din dito nagaganap na butuhan. Tapos dito naman, ay, may gwapo rin. Mari, ito po. Ito, pagka doon ang pilahan, tapos waiting area, tapos dito naman yung actual na boboto ka na. 'Di ba? Ako, tapos na ako. So, ayun. Ay, si Kuya. Ayan, at meron po ako nakitang kapitbahay ko. Isa rin po siya sa mga hopeful puyatero at puyatero. Ay, si Kuya Marlon. Hello, Kit. Ayan, kamusta ka naman? Okay. Ano oras ka pa nandito? Ngayon lang. Ngayon lang? Ayan. Ikaw ba meron ng napusuan? Meron na, pero secret. Pwede bang ibulong mo sa akin? Secret. Ibulong mo sa akin. Ayan, sinong ano mo? Sinong barangay tanod mo? Ay, charot, hindi pa. Okay, good luck sa'yo, ha? Halika na. Cut mo muna. Sige. Ito si Kuya Marlon. Pwede ma. Thank you nga pala kay RJ. Uy, maganda ba yung kuha ko dyan? Baka mamaya puros ilong ko, ano ko. Sino may pwede natin kausapin dito? Ilang presinto? Hindi, naman pa kasi yung kayo. Ay, bawal dyan. Ay, bawal pa? Okay, kayo ba nakabuto na? Hindi pa. Hindi pa. Bakit eh? Wala kami ng number na maaga. By number. Okay, ano na ba kayo? Decidido na ba kayo sa boboto nyo? Oo naman. Tigara! Na yung kalabihan. Ay, wala. Nga nga daw. Ano pa yung gumapa? Aha. Okay, so salamat and good luck sa inyo. Ayan. Ano pangalan mo magano? Ay, follow nyo ako ha, ito. Ay, Inalora. Yes, of course, the one and only. I-follow nyo po ako ha. Ano po, ituloy nyo. Yes, yung mahinhin doon. Okay, thank you. Pakausap lang ha. Ayan, okay. Si Mother, galit agad. Si Mother, galit agad. Ang gapi, analap yung pakurong. Talaga na kami mga awa na pakurong. Amin Ay. ako'y boto mi. Ayan. Oh, yun na maganda, no? Mother, tumanggap ba kayo? Hindi. Bakit? Ayaw namin. Bakit po ayaw nyo? Walang nagbigay. Ang sabi nyo lang kanina, hindi nyo binibenta yung boto nyo. Ay, wala na nagbigay. Ay, wala talaga. Pero kahit may matanggap kayo, yung pa rin yung gusto nyo pa rin. Oo, siyempre. Yung gusto pa rin namin. Wala sila magagawa dyan pagdating na sa botohan. Kurak. Ano po mensahe nyo po sa mga gumawa nun? Ay, okay lang. Kung gusto nila, di sa kanila yun. Privilege nila yun, sa kanila yun. Pagkakataon nila yun, nagawin ang gusto nila. Si Mother. Oh, ayan na, i-ano nyo to, panoorin nyo to sa ano, ha? Saan? Kasama ko sa interview ko. Nadora pang kayo. Yes. Oo. Subscribe. Subscribe nyo po. Salamat po. Hirap. Ayan, ganyan. Umayos ka.
Ang gulo-gulo mo. Tatampaling kita. Gulo-gulo ng camera, nakakainis. So, pagpasensya nyo na po itong ating kuha sa video kasi ito po yung kumuha talaga ng video. Ang gulo-gulo, makapabweset. Pero, so far so good. Yan, hanggang dito na lamang po muna tayo. Yan, nakaboto na kami dalawa. Vote wisely po. And, job well done so far, okay? And then, magmamatsyag na lamang tayo kung ano mga kaganapan dito. I-record natin yan para naman updated po tayo, no? Bye-bye for now!